Good. Hey guys! Today's video is yay! Magpalakpak ka muna. Yay! Mag-unboxing kami ni Natin! Yay! So, mag-unboxing kami ng wig. As usual, wig. So, first time ko maglagay ng wig sa aking buhok. Ay, hindi. May naglagay na sa akin ng wig before nung sumasali pa ako sa mga pageant. Ang ganda! Ganda! Pageant! Yay! Sabi ko. So, kasama ko si Baby Bangag. Yay! Klap-klap ka muna ata para mag-unboxing tayo. Klap-klap muna. Ayan. So, nandun na siya sa baba. Andito siya sa aking baba. Makulit. And, dito na siya. Open na natin. Huwag mong guguluhin yan. Okay. Here. So, ooh. It's a blonde. And, merong mask. At, tawag dito, manual. So, this is the manual. How to use it. So, this is the, ano ba to? Yung sa in net. So, you need to put the net in your hair. Oh, nahulog na. Oh, halika dito, Michael. So, ito na siya. This is the net for your hair. So, I will start na. Meron ko. Pati laway tumatasik na. Ayan. Ito. This is like this. Ayan na siya. So, ilalagay ko na yung net. Tago ko lang yung mga ibang hairs. Wait. Ano ba? Sumakisama ka, babe. Ayan, nakikisama na siya. So you can see, para hindi makita yung hair doon natin. Maliliit. And, see. Nakatago na siya. And, ito na yung wig. Tada! Meron siya sa loob. Ilalabas na natin. And, kamakulamay ka. Oh, I'm pretty. Is this mommy? Anak, anong masasabi mo sa mommy mo? What do you think of mommy? You see in the camera. What do you think of mommy? So, balik ka dun sa baba.
do you think? What do you think? Oh my sea. Come on, baby. Sandali yung hair doon natin. What do you think? Bagay na ba ako maging ano? Bagay na ba maging... Pwede na ba ako maging Amerikana sa suot ko? Maglagay tayo ng ano. Tapos, ipitan ko nga. Nakikita yung harapan. So, this is from, I bought this again in the Amazon as usual. But this is, yeah, they have a Japanese translate in Japanese, Chinese, any English, and the other dialect. So, I don't know how to put it, but English na. Trinay ko lang kung babagay ba sa akin. Bagay kayo sa akin. The people. Oh, yeah. So, thanks for watching and please press the notification bell below for the other update of my unboxing and my other update of my channel with Baby Bangag, our journey, and next time, yeah, I will unbox another again. So, thanks for watching. Thanks guys for watching. Kanina pa paulit-ulit. Dali ka na, magbabay ka na anak. Tapos na tayo. Then, bye-bye. Clap your hand first. Bye-bye. Clap your hand. Bye-bye. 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 Yay! Please subscribe to our channel. Come on. Bye-bye.